the Gayas Falls at New Corella, Davao Del Norte. Sa Gayas Falls. Sa Gayas Falls. Kira. Go, go, go. Pupunta kami ng Gayas. Gayas ba to? Gayas, papakay. Is July 8, pupunta kami ng Gayas Falls. Ano place ito? New Corella. Davao Del Norte. Basta magbayad, ya? Ganda ng ilog, ganda. So kakain muna ang mga wanggets at kami ay maghahanda na at ang lamisa nito ay nasa halagang 50 pesos. So marami kang pwedeng pagpipilian. Merong tag 200 ang per tent at meron na pinili namin is 50 pesos only. So kami kasi ang unang dumating dito kaya nag-survey ako doon sa area. Maayos naman. Aga kasi naming dumating because supposedly doon kami sa ibang lugar sana makapunta kaya lang kumo nga mahirap daw ang sasakyan pauwi pag alas 3 na baka wala na daw biyahe. Kaya dito kami napunta sa New Corella.
is my birthday with Pastor June na kasumpa. And these are my friends. Stay beautiful. Thank you to everyone who greeted me.